seconds lang po para hindi mag-leak ang ating magazine. Seventeen lang po ang nilagay ko. Okay, testingin ko po. Tapos na po natin matesting ang ating bulldog. Tara rin siyang tunay na baril, oh. Yasip lang po ito, ha. Ano naman magalit kayo. Ito po, ewan, anong block to? Block 34 ba to? O block 18? Nakita niyo po. Hindi ko alam kung anong block to, 17 ba o block 18, block 34. Pero ito yung magazine niya. Magkasing pareho lang. Pero hindi siya pwede, ha. Iba pa yung sukat niyan. Ay, ito naman ang testingin natin. Ito mas maganda to kasi upgraded to. Nasa 400 FPS. Okay, lalagyan na natin ang gas. Mga kabeng-beng, ha, huwag niyong kalimutan, pataob. Pataob palagi ang paglagay ng gas. Mga kabeng-beng, huwag niyo siya lalagyan ng bala na ano, ha, na nabibili lang na tag 5 piso. Hindi po pwede, masisira po ang airsoft nyo. Okay, so testingin ko na po siya. Okay, so testing na natin siya. Right. Yung bala. Po siya parang tunay baril. Pag nabubusan siya ng bala, ayan po ang nangyayari sa kanya.